Tunay ngang pag lumingon ka, mapapakain ka. Dito sa bago nating na-discovering lumihan sa may bayan ng Malasiki, Pangasinan. Kaya naman tara, ating puntahan. Sino mga ka-adventure, dito na tayo sa may Papa Johnny's Lomi House. Located at Barangay Tambak, Malasiki, Pangasinan. Napatan lamang ng napuko. Kaya naman madali lang tong makita. Heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipost na lang yung video para makita nyo. Sino mga ka-adventure, napa-order agad tayo. Palagi nga lang natin tong nadadaanan. Kaya sabi ko, masubukan ko ngang matikman kung quality yung kanilang paninda dito. At ang in-order nga natin mga ka-adventure, yung kanilang pinagmamalaking Lomi rito. Yung regular Lomi nga pala nila dito ay 70 pesos. Tatawang tama lang mga ka-adventure pang isang tao. Kaya naman tara, tikman na natin. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Grabe mga ka-adventure, mainit-init. Mayroon na nga tong toppings na Shanghai, kikiam, itlog, mayroon ding tapa. At lalong ang sumasarap yung kanilang Lomi dito pag nilalagyan ito at tinitimplahan ng mga pampalasa tulad ng soy, asin, sibuyas na mayroong sili. Napakasarap naman talaga mga ka-adventure. Kaya subukan nyo na rin dito. Ay grabe, napakasarap yung kanilang Lomi dito. Nadaanan ko lang mga ka-adventure. Dito lang yan dito sa may Barangay Tambak, Malasiki. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan dito sa may bayan ng Malasiki, Lomi lover ka rin katulad ko, dalag ka dito at tikman mo yung kanilang napakasarap na Lomi. Mayroong Lomi special, mayroong ding overload special na Lomi. Grabe, quality. Sir, kumusta po yung Lomi nila dito? Okay po. Nakakabusog? Bukod nga sa Lomi, mayroon ding mga iba't ibang merienda na mabibili rito. Sir, anong pangalan niyo po? Johnny Reyes, Yani Reyes. Anong pangalan ng pwesto niyo po dito? Papa Johnny's Lomi House. Papa Johnny's Lomi House. Anong masasabi niyo sa pagkain niyo dito? Tura na, masarap pa. Original Lomi Batangas. Taga Batangas po kayo, sir? Taga Batangas. Yun, din Nasawa dito. lang ako sa Malasiki. Dinala nila yung Lomi dito sa Pangasinan. Saan kayo matatagpuan, sir? Sa Barangay Tambak, tapat ng Napukor. Along the highway lang, kitang-kita nyo na kasi ito lang yung Lomihan dito sa may Barangay Tambak. Yun. Yan, imbitahin niyo na sila, sir. Punta na kayo, pabubusog kayo. Pag malungkot kayo, pag Lomi kayo, para lumigaya kayo. Yun. Thank you, sir. Kaya kung gusto mong Lomi, gaya, tara na dito, isama ang buong barkada at pamilya dito sa may Papa Johnny Lomi House.